Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Banat By at nandito na naman tayo para magbanatan ng mga salot sa lipunan, ha? At banatan natin ang mga bagay-bagay sa mundo na ito. Nandyan na ho ba kayo? At napakainit na mga issue ngayong araw na ito. Naku! Mainit na nga ang panahon, mainit pang mga issue. Ha? Buti pa ang panahon, pwede mong palamigin. Pag naligo ka, masarap na uli. Pero ang mga issue, kahit anong gawin mo, pag mainit, talagang mainit na. Naknan tutya, oh. Ay, nako. Batiin po natin ang bawat isa sa inyo. Magandang araw po sa inyo mula sa Pilipinas, ha? At bumabati ho sa buong mundo. Sana ho, nandyan na ho kayo. At sana ho ay lagi kayo naka-follow at naka-notify ang inyong itong Banat By page. Para ho dito wala hong pinoproteksyonan kahit sino maging kaibigan natin. Pasensyahan na ho tayo. Ha? Pasensyahan na ho tayo. Pasensyahan na ho tayo, ha? Mr. Speaker, ha? Pasensyahan na. Magkaibigan tayo pero sabi nga nila loyalty to the country comes first. Ayan na. Ha? Pasensya na, magkakilala ho tayo. Kilala kong mga kayo, ang asawa nyo po, ang inyong mga staff, pero sorry, Mr. Speaker, medyo dili ko gusto ito, dili ko gusto, ha? Wow! Medyo kailangan nating ha? Although, ito mga kababayan, meron namang mga magaganda sa sinabi ni Speaker. Pero meron talagang sabi ko nga, napalaglag ako sa upuan. Sabi ko, okay na Tapos biglang, ano ba yun? Bakit may gayon? Ha? Bakit may gayon? Ba't may gayon? Ha? Hindi ko talaga maintindihan. Oo. Kaya ngayon, kukomentuhan natin yung speech ni Speaker, ha? Nako. Pero bago pala yan, ito pala meron nung mananalo ngayong araw na ito, ha? Dalawang nilalang mananalo ng 500 pesos, ha? Na cash. GCash. I-GCash ko sa inyo para mas mabilis, ha? Nanonood do si Miss Pay ngayon at aabangan niya yung sagot ninyo. Pero ito, anong sistema? Meron na ako itatanong sa katapusan ho ng ating programa at sagutin nyo ho by messaging me dito sa Banat By. Banat By ho although naka-cross post ho tayo sa iba't ibang pages, sasagot ho kayo by messaging me sa Banat By page. Pumunta ho kayo doon, sagutin ninyo at may 500 kayo. Minsan, 500 ang ibibigay ko. Minsan naman bisikleta, para mas maganda. Ito ngayon, yung bisikleta para sa mga frontliners lang. Ibig sabihin, mga nagbebenta ng pagkain, grocery, mga staff ng Mercury, kung sino man dyan, gwardiya, o basta yung frontliners, ibig sabihin yung inaalaw ng gobyernong lumabas ngayon, walang masakyan at kailangan ng bisikleta, bibigyan ho natin yan. Dun sa bisikleta na contest. Ngunit, datapwat, subalit, dun sa 500 na GCash, dalawa hong mananalo ngayong araw na ito. 500. Pwede nyo ng pang-load, bili ng alak kung kayo nakatira sa ibang lugar na pwede na ang alak. O kaya pambili nyo ng bigas. Pwede na ho yun. 500 na cash. So, antayin nyo lamang po. Sa bandang dulo, ipopost natin yung question at kayo ay sasagot. Dito sa Banat By page. Okay? So, antayin nyo lang yung tanong mamaya. At yung tanong kasama ho yan sa ating discussion ngayong araw na ito. Okay? So, eto na, ha? Mag-live na tayo. Ito, pag-usapan na natin to si Speaker Cayetano. Naku po, Speaker, anyari, ha? Okay na shoot na Biglang, napalaglag ako dun Nako. Andali lang, naka-live na ba ho tayo? Siguro din ko lang muna, kasi may audio ba ako? Taas-taas naman nung kakamay. Ayan. Wait lang. Okay naman pala ang audio natin, ha. Sinisigurado lang natin, ha.
Dahil tayo ay one-man staff ngayong araw na ito. Itong alam niyo naman, ating studio, akala nyo mukhang malaking tingnan. Sabi nga nung isa kong kaibigan, pero napakaliit lang ho nito. Pag ganun ko, kama ko na. Pagka ganyan ko, nandiyon na ho yung kitchen. Pag ganun ho, nandun na yung CR. Nakatakip lang ho ako. At wala ho tayong staff, ha? Anyway, pero salamat nga pala sa Rode, ha? Ang dami ho nagtatanong, maganda daw yung audio natin, ha? Maganda daw yung mga ginagamit natin. Dahil ho yan sa Rode Caster Pro, ha? Rode, R-O-D-E. Caster Pro, maganda ho. At saka itong mic nito, Rode din ho yan. Yan ho ay number 1 ho yung pagdating ho sa mikropono, streaming. Kung gusto ninyong umangat-angat ang inyong streaming, mag-Rode ho kayo, ha? Ayun na nga ho. Okay, banana natin. Simulan na natin. Mr. Speaker, banat, ha? Salta ka nga nang maintindihan natin. Kokomentohan ko lang ito, ha? Wait lang. Hoy, Mr. Speaker, asan na? Asan ka na? Anyari? Ayan. Ecclesiastes 3, verse 1 to 8. Okay. For everything there is a season, a time for every activity under heaven, a time to be born, and a time to die, Okay. a time to plant, and a time to harvest, Ayos. a time to kill, and a time to heal. I remember this is the favorite verse of President Rodrigo Roa Duterte. Favorite ko rin ho yan. Kaya lang ho, ngayon ho, time to close ang ABS. And I know that our esteemed colleagues, all of us, whether opposition or administration, cannot imagine the burden on his shoulders during these very trying times. Okay. Magandang hapon po sa ating mga kababayan Magandang gabi at naman. sa ating pong mga kasama sa Kongreso. It is a time of great crisis, a time of enormous danger and challenges. Okay. But it is also a time of opportunity. If we can quickly adapt, innovate, and manage in the midst of the pandemic. Okay. So time really is of the essence in everything we do. Nga. We now find ourselves in a world with much uncertainty. And it is during these times that we have to hold on to God's promise. Ang tagal naman. Ito minsan ng kay speaker, ang haba-haba ng intro. That there is a proper time for everything. Okay. To hold on to God's promise that He is here and has plans to prosper us and not to harm us, plans to give us hope in a future. Amen. I say amen to that. Today is the time to face and defeat the invisible and formidable opponent, the new coronavirus or COVID-19. I agree. Today is a time when bonds that hold us together as a society are tested. Again po, sinusubukan po tayo ng mga panahon na to. How far does our charity go to strangers? Okay. Today is the time for people to get the assistance they need. And on this note, let me remind everyone in this chamber who worked so hard for the Bayanihan We Heal as One, that we hold the executive to its commitment that all Filipino families who are in need will be benefited by the Bayanihan to Heal as One that we passed. Oo na, okay na. This is also in line with the sentiment of the President and his order to the IATF. We have been discussing this with the SWD from the start. We have made many proposals. We've been trying to help them in the implementation, and we have been exercising our oversight functions on its implementation. But let us leave that matter for another time. Suffice for it that we emphasize that this is a present and dire need of our people. Okay. Today is the time for building a new and better tomorrow. As Congress realigns its priorities towards the passage of urgent legislation that would maximize emerging socio-economic opportunities for our people, including but not limited to services, health, education, agriculture, tourism, construction, manufacturing. The latter three, agriculture, tourism, and construction, are linked to jobs, and more jobs.
including the stimulus bill, the Balik Probinsya Bagong Pag-asa Initiative, Cures Act, and the New Normal in the Workplace Act, among others. Today is a time for unity, compassion, healing, and immense faith. Today is a time to bring out the best and not the worst of us. Today is a time for answers and solutions. But to find the correct answers and to find real solutions, we have to first ask right questions. Alam mo, naalala ko dito si Dolphy. Alam mo yung mga palabas ni Dolphy na maghaharana sila tapos napakadaming pasakalye. Yung ding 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 ding. Tapos kakanta na si Dolphy. Tapos sabay ding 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 ding. Tapos kakanta na uli si Dolphy. Bigla ding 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 ding. Nako naman, ang haba ng pasakalye ni Mr. Piker. Garbage in, garbage out. Mali po tanong natin, mali po ang magiging sagot. We can't just ask what tomorrow will be. We first have to ask what is important to us today. We can't just ask how will we get through this crisis without asking ourselves how did we get into it. And we can't just ask how we can rebuild our lives. We have to ask how can we build back better. Paano na ang mga manggagawang nag-iisip kung may trabaho pa silang babalikan? Paano po ang mga OFWs na may napundar na konting negosyo pero mukhang magsasara? Paano po? Mali ata itong na-play ko. Hindi ata issue ng ABS-CBN ito Ang haba pasensya na. OFWs na hindi siguradong makakabalik sa mga bansang pinagtatrabahoan nila. Paano po mga OFWs na kailangan ng umuwi at pinapauwi na sa bansang nag-host sa kanila pero hindi na sweldohan o halos walang naipon? Paano po ang ating mga estudyante? Hindi pa makakapag-aral? Paano ang social distancing? Kulang na nga ang classrooms. Meron pang shifting sa ibang mga eskwelahan. 40, 50, 60 ang laman ng isang classroom. May K-12 pa na nagdagdag 2 taon. Ano ito? Paano na po sila ngayon? Dali, problema ng coronavirus doon. Paano napunta sa ABS-CBN ito, ha? Ano nangyari? Ano po ang remedyo? Ano po ang solusyon? Ano ang oportunidad? Ilan ang negosyong malulugi at magsasara? Paano po natin mabibigyan ng pagkakataon yung iba na Yung negosyo ko, walang niya. Wala nang sahod ang Mocha guys. Ano na? Ayun ng negosyo. O mabuhay yung kanilang negosyo. O hindi masayang ang kanilang pinundar sa kanilang mga negosyo. Presyo ba ay tataas? Trabaho ba ay nandoon pa? Kita ba ay mawawala? Presyo, trabaho, kita ang nasa isipan ng ating mga kababayan. Ang mga probinsya at mga lungsod na turismo lang ang inaasahan o halos inaasahan sa kanilang kabuhayan at tourism-related industries. So dinidiscuss nyo dito yung problema ngayon sa COVID. Go. ABS-CBN ang usapan, ha? Ano po sila ngayon? Ni walang nagplaplano po na mag-travel o maging turista sa mga panahon na to. Ang mga padyak, tricycle at jeepney drivers, na dati ng isang kahig, isang tuka, pero ngayon po, dahil sa social distance... Maliho yun, isang kahig, minsan isang kahig, isang tuka, at saka isang inom. Saka may isang yosi. Pihadong hihina ang kanilang kita. Ano ang mga oportunidad ang sisibol sa gitna ng trahedyang ito? At ano ang kailangan nating gawin para hindi tayo mapag-iwanan? Karamihan po sa naitanong ko po, yung pa lang po sa socio-economic. Wala po dyan sa kalusugan. Maraming nag-aalala na pag tayo nag-open up, ilan ang magkakasakit? Ngayon. Paano kung nagkasakit? Mababayaran ba ito? Will there be enough doctors, nurses? Yun na nga ho, Mr. Speaker, kesa na yun ang inaasikaso ng kamera ngayon. Anong inasikaso ninyo dyan, ABS-CBN? Ba't kayo nagpa-pressure? Will there be enough health facilities? Are we ready for this?
These are just a few of the serious and important questions that Congress have been grappling with even before the pandemic struck. Natawa ako doon, pasensya na kasi nakita bigla yung hita ko. Nawala akong shorts wala akong brief Pasensya na ha. Buti hindi lumabas yung ano ko. And more so since. This is where I'd like to thank all of our colleagues led by the Majority Leader, Martin Romualdez. You did not take a vacation. Hindi po kayo nagtago. Inunan niyo po ang constituents niyo at tinuloy-tuloy niyo po ang trabaho during our break para po malabanan natin ang COVID-19. Sinuportahan niyo po ang administrasyon at bumunot kayo sa sarili niyong bulsa. Salamat po sa inyo. As God's creation, we have always pondered on the meaning of life. We have thought about the purpose of life, of our lives. Pasensya na mga kakosa, hindi ko pwedeng kaya ako pinaplay lang natin kasi ang hirap pagka i-forward ko baka may magkaligtaan tayo Kailangan natin i-play. At saka hindi ko naman pwedeng banatan yung mga sinasabi niya sa Biblia dahil ako naniniwala din naman ako. Ang naano lang ako, haba ng pasali. Dapat nagpastor ka na lang, Mr. Speaker. Lives of others. No pun intended, ha? Dahil naniniwala naman ako sa ating Panginoon din, ha? Ayoko lang kaya lang medyo humaba na ito. And now, policy makers and leaders in all sectors have to adapt, have to innovate, have to manage while pondering on new life. Ano ba ang magiging bagong buhay natin? On the new economy. Ano magiging itsura ng ekonomiya natin pagkatapos nito? And of course, what is now being called the new normal. But important as these questions may be, we have no choice but to put them aside for the moment and deal with the franchise of ABSCBN. Sandali! And this is Sandali. Akala ko ba importante yung mga pinagbabanggit mo, Mr. Speaker? Sabi mo, importante ito, importante ito. Importante ito. Ang haba pa naman nung pasakali na yun. Napakadaming importante doon. Tapos ibibigyan nyo, sasabihin nyo, i-discuss ang franchise ng ABS? Bakit? Where the leadership of Congress is coming from. Bakit? Together with the minority, the deputy minority leaders, the deputy majority leaders, the minority, deputy minority leaders, our deputy speakers led by Deputy Speaker Pulong Duterte. This is where we're coming from. Ano po yun? We believe that these questions require our 100% attention. Yung bagong buhay, bagong ekonomiya, bagong normal, dapat po 101% pa yung pala ang ating attention dito. Bakit? Not just by Congress, but by the entire nation. If there is one thing that people remember about what I say today, about the work of government during this time, it is this. Nothing can be more important to our people than the government defeating COVID-19 at this point. Yun naman pala, Mr. Speaker. Alam mo naman pala na ang pinaka-importante ngayon itong COVID, hindi yung ABS-CBN. Tama ka dyan, Mr. Speaker, ha? Dapat yung COVID ang pag-usapan. Bakit itong ABS-CBN? Play. Time. Okay po? Okay. Alam ko po, mayroon tayong spirito, may katawan. Alam po natin, gusto natin ang panghabang buhay na everlasting life, no? Through our Lord and Savior, kung ano man paniniwala natin spiritual. Amen. I agree. Pero with ngayon that. po, death and sickness is facing us in the eye. And they are looking to the IATF. They are looking to the President. They're looking to the Senate. And they are looking to their individual members of Congress sa distrito man o sa sector nila, sa party list system natin, to tell us ngayon po ang pinaka-urgent, bumalik po tayo sa magandang part ng old normal, pero mag-create ng magandang part ng new normal by defeating the new coronavirus. Yun na nga You cannot hope to weigh the value of our immediate response to this pandemic as against the concerns of a private corporation, no matter how powerful or how important that corporation is. There is simply
no comparison. Mhm. Yet, Yet, this is exactly oh. what the NTC has unnecessarily forced us to do by turning back on its commitment given under oath last March 10 that ABS-CBN will be allowed to continue to broadcast. So, ibig Lilinawin ko sabihin, po, ano ibig March sabihin? 10, Okay. malinaw sa atin, Oh. opinion ng DOJ Oh. na under equity at may sapat na basihan na mag-continue mag-broadcast ang ABS-CBN. Okay. Ang Senado po, during that time, nagpahayag din po. At ang NTC mismo nagsabi. Okay. At meron din pong legal precedence. Meron na pong nangyaring pinayagan. Sabi nila ngayon, never sila nag-issue So sinabi ng NTC na meron ng pinayagan nung una. Ano ng pa? provisional authority. Okay. But never din po sila nag-issue ng cease and desist habang pending pa. Sandali. So, ibig sabihin first time na ginawa ng NTC. Okay. Ang punto po, nangako sila sa atin. And we can only act based on the facts given to us. Kung nandito po, And actually, ito mga kakosa, medyo may point dito. Itong part na to may point Sabi ko nga, bakit kasi nangako yung NTC? Kasi pwede naman nilang sabihin na noon, sandali, hindi namin pagbibigyan yan kasi ayon sa batas. Pag walang franchise, hindi dapat mag-broadcast. Bakit naman kasi itong NTC bigla na lang nangako na, di ba, naalala ko lang, sinabi ng NTC yan sa Senate at saka sa Congress, ay sa House, na magbibigay sila ng, temporary. Bakit ba kasi nila biglang, ewan ko, bakit kasi nangako pa? Hindi na lang magpakatotoo nun. ang DOH at mga ngako po sila na tapos na ang pandemic at binago natin ang regulasyon. Ano naman ginawa Hindi ng ba DOH? tama na sundin natin po yung scientific evidence? Kung mali, hindi ba dapat sabihan tayo kaagad? By the way, ang testimony namin, mali. Okay. So sinabi ni Speaker dito, in example niya, kunwari DOH, sinabi nila, tapos na ang pandemic. Tapos biglang, hindi pa pala. Meron pa palang dumating. Dapat sabihan daw yung mga tao na, hindi pa. Meron pa mga bagong findings. So itong NTC, bakit nagbagong isip? Yun ang sinasabi ngayon ni Speaker. Bakit nagbago ang isip nitong NTC na ito? Dati, sinabi ninyo, hindi ko nga alam ewan ko, tanong mo Mr. Speaker kung talagang nagbago ba isip nila o nanggagago lang din sila nung una na, sige na, magbibigyan na namin kayo. May temporary na kayo. Okay na kayo. Yun ang hindi ko maintindihan May point dito sa part na to. Kasi ang point dito is, bakit nga naman nangako ang NTC? Dapat nung una pa lang, hindi na nangako ang NTC. Tas pinag-usapan na nila, hindi. Based sa amin, hindi talaga pwede. Hindi namin aalaw yan. Sana nagsabi na kaagad noon pa lang. Play. O nagbago. O may bagong ebidensya na nagpapakitang bago ito. We can agree to disagree on the merits of the legal opinions of the Department of Justice, the Senate, the House of Representatives on one side. Yun. Mabuti pa ito. Tama din yung example na ito. Yung DOH kasi nagsabi dati ng diretso. Oo, pwede. Pwede silang bigyan ng temporary license to temporary temporary franchise para mag-broadcast. Nagsabi ng totoo yung DOJ. Ang problema dito kasi sa NTC noon, dapat di na nagsabi. And the Solicitor General on the other. But the fact is, if only the NTC had said to us from the outset that they could not give the network a provisional authority or that they would not allow ABS-CBN to broadcast after the expiration of their 25-year franchise, then we would have not relied. Andali, ang sabi nitong isa, basahin ko lang. Banat By, hindi NTC as a whole ang ang nangako, isang tao lang ang NTC ay collective body. Hindi ho yun. Mali ho yun kung sakaling titingnan natin yun. Remember, nagpunta ang NTC sa Senate at saka sa Congress as representative. Ibig sabihin, whatever sabihin ng tao, yun ang desisyon ng NTC. Hindi pwedeng palusot yun na sinabi lang, nandali, meron kayong tagapagsalita. Kahit ba sabihin natin, kunwari may DOH, may tagapagsalitang nagsabi.
Unless sabihin nung tagapagsalita, ay nagkamali ako. Oh, 'di ba? Ibig sabihin talagang pinasakay nila. May part doon na pinasakay, mali may part doon na mali ang NTC. Dapat di na lang sila nangako noon. On their word, and this piece of legislation that we are acting upon now may have been acted upon during that time. Ang Kongreso po, ang 18th Congress po ay solusyon na naghahanap ng problema. Okay. Hindi po tayo naghihintay na may problema, bibigyan natin ng solusyon. Hindi po. Ano? Wala pa ho yung problema, naghahanap na tayo ng solusyon. We're solutions looking for problems. That's why as early as February, we warned about COVID-19. And we asked the supporters of ABSCBN na payagan nyo muna kaming maghanda. Nung Marso nyo lang nakita na tama kami. Okay. That is a fact, not an opinion. It is a fact that they gave their word under oath before the Congress of the Philippines. It is a fact that the MTC said they will give a provisional authority. Mag-away po tayo sa mga opinion. Dito lang po, wala pa hong 30 ang kongresista na physically present. Okay. But so far, ang gaganda ng attendance natin through Zoom, teleconferencing, may git 200, umabot ng 300. We can all have different opinions. Ay talaga, different opinion ako ngayon. Pasensya na ha. Wala akong personalan, Mr. Speaker, okay? Pero different po ang opinion ko ngayon sa inyo. There cannot be more than one true fact for one specific item. Okay. Diba? It's either true or false. And it is a fact that NTC made this statement under oath before the Congress of the Philippines. Medyo sablay nga yung part na yun. This distraction is the reason why we must not allow the betrayal of NTC and the unconstitutional meddling of the Solicitor General in this exclusive power of Congress to go unchallenged. Hindi naman siguro. Kung sa akin hindi naman siguro nagmeddling nagmedal lang ewan ko kung anong term. Basta nakialam ang Solicitor General. Winarningan lang naman niya yung NTC. Winarningan niya, oy, madidemanda kayo pag tinuloy niyo yan. O, ganun lang naman. O, play. Sinungaling lang sa atin ang mga ahensya at resource persons natin. Paano tayo makakasiguro na tama ang ating mga actions? Kung yun po may tama. May point na yung part na yun, ha? Dapat talaga hindi nangako NTC kasi under oath yun eh. Hindi po pwede yun. Malinaw yan sa batas natin na pagka under oath ka, hindi ka pwedeng manolongges dyan, ha? Ibig sabihin may sinabi ka dapat totoong totoo. Pawang katotohanan lang. May ganun. Yun. Magbibigay ng sikretong sulat sa mga nagte-testify sa atin at hindi ipapaalam sa atin. Okay. How can we come up with a national consensus? How can we inform our people so that they will be part of the decision? Okay. Their actions are not only an affront to this institution, it also delays the discussion and passage of crucial legislation that our people sorely need. Yes, there was some days that I did not speak about ABS-CBN. Why? Because we were talking about DSWD. Yun na we nga were talking about social amelioration. Yun dapat ang we were pag-usapan. talking with the cabinet about the stimulus bill. We were talking about critical construction activities, kasi mas including importante, medical Mr. centers. Speaker. Tatalikuran ko lahat ng trabaho ko? Papatayan ko ng telepono o mag-exit ako sa Zoom para lang i-address lahat ng concerns tungkol sa ABS-CBN? Samantalang ang chairman naman natin ng franchise committee na si Congressman Alvarez ay napakagaling at sinasagot naman lahat ng issues. Buti naman. So frankly, today is really not the time for ABS-CBN. Ngunit dahil naalala ko yung laging sinasabi ng aking... So sinasabi ni Speaker ngayon, talagang hindi naman dapat i-discuss yung sa so alinaw niya na. Sabi mo, Mr. Speaker, hindi dapat i-discuss. O ng tatay ko na si Rene Compañero Cayetano, he always reminded us that it is always the right time to do what is right. Oo nga. Kaya nga right time Right time, Alando, is the right wrong. You will find the time today to do what is right. Because it was wrong for the government
without notice, without due process, to stop the broadcasting of ABS-CBN, Okay. especially during this pandemic. Okay. We live in extraordinary times, but it is made even more exceptional by the pandemic that has permanently marked all of those who lived through it. Advances in online technologies, Okay. even during the period of pre-COVID-19, were already growing by leaps and bounds, Okay. have made the free flow of information to happen at a dazzling pace. Old models of media, many of which we thought were permanent, are now being complemented, sometimes even discarded, Ano in yun? favor of new ideas, new ways of doing things, better, faster, more efficient, more democratic. Ah. Mass communication, which has for the most of history been a one-way medium, is seeing the dawn of a new age Ala, haba where naman. interactivity and interaction with the audience is no longer a novel gimmick. Oh. Dati po, kung may TV show, part po ng, hindi bang gimmick, pero part po ng attraction nung palabas na yon. Meron phone-in question. O kaya meron kang phone a friend. O kaya meron pwede mag-comment. Pero ngayon po, hindi na po ito isang gimmick. It is now a permanent part of our communication landscape. Yes. The fact that ABS-CBN is still able to broadcast its content even after its franchise had been preemptorily terminated shows that this issue is not, nor has it ever been, about silencing media nor curtailing the freedom of the press. Just look at the social networking platforms and you will see that those freedoms are alive, well, and undeniably thriving in the Philippines. Wala po tayong binubusalsalan dito. We are simply following the law that every 25 years, you have to present before Congress your case of why we should give you another 25 years. Oh, ayun pala And eh. if some, many, or even one person complains, it is our duty to hear that complaint and then judge later on. In many ways, these changes reminded me of my dad, Senator Rene Compañero Cayetano, and the lessons he taught me in life. Okay. My dad was old-fashioned, very strict. He taught us that that discipline and hard work are primary virtues. But at the same time, he also saw the value in using technology to reach the people. His pioneering show, Compañero Compañera, first on DZMM, then later on ABS-CBN, provided a valuable public service to the Filipinos who may have otherwise not been able to see, let alone afford, a good lawyer. But in all this, one thing was higher above all. He always stood for what is right. What Yun is right po ang now? spirit na nag-drive sa kanya. Kaya nga po, what is Doon right sa now? radyo, na ipaglaban ang batas. Na yung tama ay tama at yung mali ay mali. Regardless of how hard the times were, he always pounded into us, just do what is right. Even in my younger days as a politician, when I would give him analysis about politics before making a stand, he would get angry at me and I would say, just tell me what to do. Ikaw naman tatay ko. Sasagutin niya ako, hindi. Elected ka. Hindi ka sa akin sasagot. Sasagot ka sa taong bayan. So sabi ko, ba't ka nagagalit? Nagagalit ako kasi hindi mo iniisip kung ano tama yun ang gagawin mo eh. Iniisip mo kung ano popular eh. Iniisip mo kung ano yung politics. That's where, my mentality of politics, together with my Christian belief, changed my philosophy. The point is, and during those times when we would be too hard on us, he would be too hard on us, that is when my mother came in to comfort us and to encourage us. okay. But every time, akala namin kinakampihan niya kami. Dahil sasabihin niya, ganyan talaga tatay mo, talagang sumisigaw yan, talagang madaling magalit. Okay. She would always come to his side by reinforcing the idea
that tama is tama and mali is mali. I Parang, guess that's the parang teacher in my mom. parang, dali. To keep teaching her children Dali and lang. people who Andali she lang. proudly called her Andali lang. pupils to Parang, do what is right. ay, This is the same spirit. dali lang. Parang law is law. Speaking of law is law, commercial muna tayo ha. Ay nako, masyado medyo na haba. So, commercial lang tayong konti ha. Pakinggan mo lang natin si Kim Chu. Oh. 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 So, tama pala ito si Kim Chu. Oh, pag inayos mo, yung law ng kaso mo, sinagbit mo uli. So, pwede ka na uling lumabas. Abay, tama pala ito si Kim Chu. So, ngayon kahit nasa batas natin pag walang franchise, ay nako naman. Mr. Speaker play natin uli. Ito na muna background natin That drives me in my work today. Okay. Discipline, hard work, innovation, and doing what is right. Okay. It's not always easy. Ay, sandali. Meron nag-comment dito, basahin ko lang ha. Banat By, kung sang-ayon ka kay Cayetano, parang LP ka na din. Ang laki-laki naman, nakasulat na nga, banatan natin ang speech ni Cayetano, ate naman, sus naman. Pangalawa, akin lang dito. Sabi ko nga sa inyo, sa Banat By, wala akong boss dito. Pwede ko sabihin kung ano yung gusto ko at hindi ko gusto. May opinion ako, may opinion din kayo. Kung trip niyo yung opinion ko, di makinig po kayo. Kung hindi nyo trip, okay lang din po. Akin po, wala akong boss dito. Wala akong oligarch na nag-i-sponsor sa akin. Wala akong San Miguel Beer sa akin dito. Hindi ako uminom. Wala akong ganong sponsor, Wala ako sa akin. Wala akong umaano. Ngayon, sasabihin natin yung mali at sasabihin natin yung tama. Sa speech niya, may mga tama, may mga mali. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung tama, kung ano yung mali. Sa tingin ko, yung pananaw ko. Tulad ng mga kino-quote niya, sa tingin ko, tama. Pero yung may mga sinasabi siyang mali, binabara ko din. Kasi nga, dito, sa social media, sa Banat By, doon tayo sa totoo. Doon tayo sa tingin ko, tama. Yung opinion ko. At opinion nyo, sinasabi nyo rin, binabasa ko nga rin yung opinion ninyo So, sana wag kagad yung, wag kang papanig dyan. Kung hindi, wag ko tayong ganyan para tayong bata O wag kang papanig dyan. Kung hindi, dilawang ka na. Yung mga ganyang kalokohan, hindi naman akin, ina-analyze natin yung sinasabi. May point siya dito. Tama yung sinabi niya na ang camera dapat nakapokus lang sa ABS-CBN. ABS. Yan tuloy kasi. Ang camera dapat nakapokus lang sa COVID. Tapos nangako yung NTC. So inaano natin, bakit tama nga naman? Ba't naman nangako? Sinasabi na iba kasi may paliwanag diyan Kahit ano pang paliwanag diyan. Ang tanong, bakit sila nangako? Pwede naman nilang sabihin, ay mali yan, hindi dapat yan. Hindi na yung kasi ito ang problema sa atin Isusubukan natin ilusot. Paliwanag kasi ni vlogger ganito Paliwanag kasi ni vlogger ganito. Hindi. Tanungin niyo sarili niyo, bakit nangako tas biglang binawi? Di ba? Simple lang naman Binawi, nangako ka tas babawiin mo. Sana hindi ka na lang nangako. Yun lang ang point dito. May point yung part na yon. Pero may point din dito na bakit biglang akala ko ba COVID ang pag-uusapan natin? Bakit biglang pumasok ang ABS? Alamin natin kung anong dahilan sa speech niya. Yun lang naman yun. Disappointed kayo, disappointed din ako. Lahat tayo, disappointed. Pero himayin natin. Wag tayo yung, wala na, dilawan na, pangit na, ganito na. Pang utak kimchi Wag ganun, yung utak ka kimchi, utak ka Coco Martin. Medyo bago-baguhin na natin ang utak natin ng ganun. Tingnan natin yung mali, tingnan natin yung tama. Purihin yung tama, banata natin ng todo yung mali. Ito ngayon, ginagawa ko, binabanata ko yung mga mali. Yun lamang po yun. Play tayo. You have to discern kung ano tama o mali. Sometimes there are two decisions na parehong tama. May mga iba that will argue there's such a thing as least among all evils. But personally, I always try to find what is right rather than the list of two evils. So what is right? Ano nga right? Or at least how to determine what is right? What is right is what is it wrong. Not right to hear? Wag mo naman pa-define kay Kim Chu yung what is right Parang awa mo na, parang awa nyo na. Pag pinadefine mo, ang right, minsan hindi yan mali Pag
Nako, wag yung papadipay niyan kay all Kim Chiu. sides before we pass judgment? Oh. Mm. Is it right to ensure that our constitutional freedoms are not just protected, Okay. but they are also strengthened? Ah. Is it right to prioritize the welfare of many over the interest of the few? Okay. Is it right to stand by your principle despite the criticism? Mm. Is it right to listen to that still, small, constant voice in your heart and mind telling you, eto tama, eto mali? Okay. Simply, is it right to do what is right? Ah. Before I continue to talk about what is right, what is the right thing to do about this issue, Oh, what is right allow now? me first to address my comments to the following people or sectors. Okay. First, to the Solicitor General and the NTC. To be clear, To be clear. we take no offense with your legal opinion. Okay. Pinapahalagaan namin ang opinion nyo, Yun pala eh. even if it is contrary to the DOJ and both houses of Congress and to legal precedents. Actually, medyo magulo nga yan sa totoo lang ha. Medyo magulo itong part na to. Bakit to? Bakit ganito? Iba yung sinasabi ng NTC, iba yung sinasabi ni Kalida, at iba rin yung sinasabi ng DOJ Secretary. Ang DOJ Secretary, pabor siya na dapat umere pa ang franchise ng, hindi naman pabor, hindi siya pabor sa ABS-CBN Siya ho ay sabi niya, rinig ko ho, sabi niya, ang ABS-CBN daw dapat magpatuloy pa rin sa ere habang dinidinig yung kanilang franchise. Yun ang sabi ng DOJ Secretary. Sabi naman ni Kalida at sabi naman ng NTC, hindi dapat. Sandali, sino ba saan ba ito? Pareho silang nasa executive branch. Pareho nilang boss si Pangulong Duterte. Bakit magkaiba sila ng opinion? Medyo ako dyan Sabi ko nga, ba't di ba kayo nag-uusap? Hindi ba kayo, dapat una-una DOJ yan Department of Justice yan. So mataas pagdating mo sa hustisya, sila ho nakakaalam. Pero at the same time, NTC at saka si Solgen, ganun din. Hindi ko maintindihan at pati sila hindi nagkakaintindihan. What we do object to and take serious offense with is the furtive manner by which you deliberately and maliciously undermine the authority of Congress. Okay. March 10 nagsalita na mabibigyan ng provisional authority. It was only on April 30 na sumulat ang Solgen sa NTC. It was only May 3 that he made the threats to NTC public. And when the investigation takes place, we have evidence that there was collusions with some private individuals to stir up, the basis for all of this. But the point is, Mr. Speaker, sabi nitong isa, Janet Ikeda, DOJ is just an ambush interview, boss. Madam, hindi ho ambush interview yun. Ambush interview, hindi planado. Siya ho ay tinawagan mismo, pinaalam sa, tinawagan ng ABS ba yun? GMA pala. GMA, hindi ako nanonood ng news ng ABS. Ng GMA mismo ng kanyang point. Tinanong mismo ng GMA, hindi ho ambush yun. So, play ho natin. We can only act based on the best information we have. Okay. And when you come to Congress, especially if you are part of the government, we expect you to tell us the truth. And if you make a mistake or change your mind, we expect you to tell us right away so that we can remedy the situation. The NTC... May point tong part na yun Kung sakali, tama nga naman, kung nagbago ang NTC ng isip dahil merong dapat sinabihan ng kamara. Kasi yung kamara ang in charge sa franchise. Dapat to kinausap nila. Yun ang tama. Tama yung part na yun. Its testimony and commitment on March 10. If you had any objections, Mr. Solicitor General, why did you not communicate with Congress? Why choose to... Yung part na yun, I don't think kailangan mag-communicate ni Solgen. Sorry, pero hindi sa tingin ko parang NTC si Solgen nagbigay lang ng opinion O opinion lang yan. Opinion niya doon sa NTC na hindi niya na kailangan tanungin sa kamera. Yun lang. NTC dapat nagsabi sa kamera kasi sila yung nangako na bibigyan namin ng temporary franchise. Temporary. Ahayaan namin sila temporarily. Nangako ang NTC. Etong si Solgen, hindi naman siya nangialam Si Solgen, nag-advise lang siya sa NTC. So
mali po sa tingin ko lang po Speaker, mali ho yung ganon. Hindi na kailangan dumiretso pa magpaalam pa sa inyo ni Solgen para advisean ng NTC. Remain silent for close to 2 months. And on the eve of the opening of Congress, come out with your threats to the NTC. As a fellow lawyer and government worker, we should be working together and not trying to bring each other down. The media establishment, let me address this to you, mga kapatid po natin sa media. I respect that you have a stand in calling for a hearing. Katulad po ng statement ng Senate media na mga kaibigan natin. Eto komentohan ko lang itong isang comment. Sabi nito ni Ray Bonbon. Ano na ba, Banat By? Akala ko ba babanata mo si Cayetano? Kuya, nakikinig ka ba? Parang hindi ka naman nakikinig. Anong ba gusto mo? Yung bastusan lang? Yung gusto mo basta lang personalan? Hindi ho ako ganong klase. Doon kayo pumunta doon sa personal doon sa tao. Hindi yun ang klase ng komentong madidinig nyo dito. Yung pe-personalin lang si speaker dahil may ginawa siya. Hindi ho. Ang kukomentang kung mali ay yung mali. At ang kukomentang kung tama ay yung tama. Pag mali, babanatan ko. Pero yung gusto mong mura-murahin lang, ganyan-ganyan, hindi ho ito yung vlog na yon Doon ka pumunta sa ibang vlogger na kung saan may personal na galit. Hindi ho yun, at hindi ako dito ganon. Dito sa Banat By, doon tayo sa totoo. Doon tayo sa kung ano yung dapat. Yun po ang ating inaano dito. O, pasok. I respect that you are calling us out for our failure to do this sooner. I even respect that some of you put the blame on me, on Alan Peter Cayetano personally. But when you blindly call for the approval of the franchise, may point dito Ito, gusto ko tong part na to Medyo may pagka-humble din to si speaker Sabi niya kung siya daw sisihin, edi sisihin na natin. Diba? Tama naman yung sinabi niya. I-blame niya. Siya, hindi na yung pasa-pasa. Tama rin naman. Ayoko kasi inis na inis ako doon sa mga politiko na yung hindi, kasalanan niya. Hindi, kasalanan niya. Ito, at least sinasabi niya, sige, i-blame niyo na lang ako. Yun na lang. Okay. Play natin. without having heard all the sides of the story, then you show yourselves not as advocates of fair and balanced presentation of the facts, as is taught in all the schools that teach journalism. Okay. As journalists are sworn to. But you simply become plain and simple propagandist. Kung hiningi niyo po sa amin na mag-hearing at mag-action kaagad, nire-respeto namin yun. Okay. Pero hingin niyo sa amin, ipasa na lang namin. Ay, Pikit hindi. mata. Andali. Kayo ba, papayag kayong may isulat kayo o may broadcast kayo na hindi kayo nagpa-fact check? Kung ano na lang sabihin namin, yun na lang ilalabas nyo? Tama. Diba? Hindi journalism yan. So, kaya lang yung mga journalist, ganyan Hindi na nga nila inaalam yung mga ng tao ngayon Basta na lang babalita nila, hindi man lang nila tatanungin kung bakit. O, di ba? Pero, yun na nga. Kung magiging tama ang desisyon ng Congress, kung we will act speedily for the sake of acting speedily. And I cannot respect that. Okay. Do not weaponize this issue for your own personal agenda. Kaya lang speaker Sorry lang, pasensya na pero totoo ito personal yung galit ko sa ABS Ako bakit to? Aside from puro fake news na pinapasa nitong hinayupak na ABS-CBN, mamaya umia-announce ako antayin nyo at yung mananalo mamaya rin yan ano ba sinasabi ko? Yun. Nako, sabi ko sa inyo. Personal ang galit ko dito sa ABS-CBN. Unat, binanatan nito ang Pangulo ng sobra-sobra. Sagad sa buto, lahat ng fake news na pagbibintang kay Pangulo. Talagang Pangalawa, grabe mamersonal yan kay Mocha, yung ABS-CBN yan. Yan ang unang-unang naglabas ng fake news against kay Mocha. Mamaya, explain ko. Kaya busit talaga sa ABS-CBN na yun It's a disservice to the very public in whose name you... Pero hindi ko gustong masaraho ang buong ABS-CBN at mawala ng trabaho ang mga empleyado Ang gusto ko itama ng ABS-CBN ang ginagawa nilang mali. claim to stand for. Again po, hindi ko po sinasabing lahat. May iilan lang. There are bad apples everywhere. Okay. No? Wala naman pong isang barrel na 100% unless you pick the apples one by one. So whether you talk about politicians, whether you talk about members of the police, whether you talk about
sa media, meron po talagang may personal agenda. Ay, meron. Pero it's Napakarami. our lookout na huwag magpadala sa kanila. Oh. Kasi alam naman natin kung anong tama. Oh. Some may say that they are in the service of the Filipino people. Okay. Pero sa gitna ng sakuna, gusto nyo, kayo ang unahin namin kaso sa kababayan natin. O yun na nga, Mr. Kayo nga Speaker. isang dahilan kung bakit may mga issue ang network na ito eh. Yun na nga. Sa mata ng marami, klarong bias at pakikialam sa eleksyon Oo. na bawal sa atin batas ang ginawa ninyo. O yun naman At talaga. ginamit nyo yung network na ito. Oh. 2004, 2010, 2016, Oh. 2019. Alam mo naman pala, Mr. Tapos Speaker tatakpan eh. nyo yan Oh. by saying it is against press freedom. Oo nga naman. Hindi oh. po natin nila At least alam mo, Mr. Speaker, na talagang maraming bias dyan. Oh. lahat ang mga journalist. Okay. Ngunit tulad din ng pagpapakita ninyo na ang lahat ng politiko ay korap, Okay. na lahat ng pulis ay abusado, Oh. damay-damay na ang buong institusyon Oh. sa maling gawain ng ito. Mm. So again, this may be a few bad eggs. Oh. But bakit po walang naging problema sa pagpasa ng franchise ng Channel 5? Bakit po walang naging problema sa pagpasa ng franchise ng Channel 7? Eh kasi kapuso. Because wala pong tumayo at nagsabing nag-issues. Okay. If you take up, for example, Channel 7, Oh. BCBB, Oh. no? Now and then, si Igan, very popular broadcaster, Oh. criticizes me. Bakit? But I have full respect for him. That's his opinion. Mm. But I never complained to management. Nung dumadaan yung franchise, I did not tell Channel 7 when I was in the Senate, boss, nakikialam kayo sa eleksyon. Why? It was simply his opinion as a journalist. And if it's correct, magbabago ako. And kung mali, di ba? Then I would tell him, I disagree with you. And he'd invite me again to his show. But that Pero ako, Mr. Speaker ha, sablay ho yan. Sablay ho yan si Igan. Alam nyo kung bakit? Eh kasi ganito lang kasimpleng buhay ito ha. Dapat ang mga reporter, ang mga broadcaster, anything na nasa news, dapat wala ho silang biases. Wala ho silang personal opinion, hindi ho nila pinapasok yung mga kanilang personal opinion sa news. Okay lang kasi kung ikaw isa kang artista na medyo mahina ang kokote mo at nagbigay ka ng political opinion mo, okay lang. Kasi hindi ka naman sa news eh. Pero dapat lahat ng nasa news dapat fair. Dapat hindi objektibo sila. Ha? O baka isipin ng iba, news to, ba't ako hindi fair? Hindi ho ako news. Ako po ay opinion, sa opinion ako. not the case with ABSCBN. Bakit? And we deserve a hearing Bakit? to be able to hear that. Yun na nga, Yes, hearing it might muna. be unfair to Oh, tama. Carlo Oh. Katikbak and Mark Lopez, the Oh. new management, because this happened during another era. No? Okay. But they're asking for a extension. Tama. They want Okay. a new franchise that will let them continue their media empire. Thus, So sinasabi ni speaker dito nililinaw ko lang sinasabi ni speaker dito, kailangan pag-usapan muna ang franchise. Hindi dapat ma-pressure na kailangan kasi merong mga ibang reporter na keso dapat daw na kagad diyan. Buksan na yan, bigyan na ng franchise yan, lagyan na ng yan. Hindi, dapat nga. Tama naman sa part na to si speaker na oo, kailangan yan muna marinig ng lahat ng panig. At speaking of that, Mr. Speaker. Speaking of that, mga kababayan, ako po sa mga nanonood po, 13,000 nanonood. Ganito ang nangyayari ngayon sa kamera. Narinig ko, tinanong ko ho kasi, mga 100 na ho ang nagsasubmit ng position paper nila para ipasa ang 25 years na franchise ng ABS-CBN. At sa ngayon, ang anti at nagsasabing huwag bigyan ng franchise ang ABS-CBN, 4 pa lang against sa 100. Asa na ho yung maiingay nating mga kababayan na sabi, ganito, hindi dapat bigyan ng ABS-CBN ng franchise. Ibigay ho natin ang position paper natin. Wag lang ho tayo talkish. Wag ho natin puro daldal, puro ngawa. Ang problema sa atin, puro ngawa tayo Galit na galit tayo sa ABS-CBN. Wala naman tayong ginagawang pananalita o trabaho.
Kasi kawawa, 100 na ho ang nagbigay ng sabi, ituloy nyo na yan, bigay nyo na yung franchise. 4 pa lang ang nagsasabing hindi, wag bigyan ng franchise. At dahil dyan, mga kakakosa ko, ha? Nagdesisyon po ako na magpapasa ako ng position paper ko. Kung bakit hindi dapat bigyan ng franchise ang ABS-CBN o di kaya kung bibigyan man ng franchise, baguhin nila yung mga pamalalakad nila, pamamalakad nila sa loob ng sistema nila. Una, di sa mga empleyado. Pangalawa, ako siyempre, ayoko naman makialam sa empleyado dahil di man ako empleyado ng ABS-CBN. Ako pinaglaban ko lang naman yung mga empleyado na yon. Pero sa akin, pangalawa, yung hindi sila patas sa balita nila. Hindi sila nakikinig doon sa hindi nila kinukuha ang panig nung mga binabalita nila. Halimbawa ko na nga niyan si Mocha ho. Never nilang hiningan ng ano ba panig mo? Ang ginagawa nila, lalabas muna sila ng kanilang mga statement, tsaka nila hihingan ng panig yung tao. Ganun no, madalas na nangyayari ho kay Mocha. Lagi ho nilang, lalabas muna nila, si Mocha nagkaroon ng fake news. Tsaka muna nila tatanong, ma'am, bakit ba kayo nagpupunta doon? Ano ba ang side niyo? Ganun ho sila eh. Di ba, tandaan ho natin, galawan ho ng mga NPA yan. Maglalabas muna ng mga fake news, tsaka nila babaguhin. Gawain ng mga makakaliwang grupo yan kasi pag binawig, kahit baguhin mo na, nailabas na damage has been done. Ganun noong madalas na ginagawa ng ABS-CBN kay Mocha. At dahil dyan, ako mismo, sabi ko nga nag-decide na ako I will not take this sitting down na ngawa lang ng ngawa dito sa sarili kong Hindi ho. Ako magsasubmit ho ng position paper ko. Hihingi po ako ng tulong sa inyo, mga kakosa. Ano hong tulong? Hindi ho perang hihingin ko. Ang hihingin ko lamang po ay ito. Kung meron ho kayong alam na mga fake news na pinalabas ng ABS-CBN noon, screenshot nyo ho. Pag may nakita kayo mga fake news, angling. Sabihin no, yung iba yung headline nila kaysa sa headline ng iba. Kaysa sa sinabi ni Pangulong Duterte, kaysa sa totoong sinabi naman niya. Yan yung angling na tinatawag. O kaya naman clickbait. Sasabihin niya, si Pangulong Duterte gustong pumatay. Wala naman yung laman sa loob. Siyempre, anong kagad mababasa ng tao? Si Pangulong Duterte gusto pumatay. Ganun kagad ang Hindi naman nila sasabihin kaagad dun sa headline na si Pangulong Duterte papatay ng mga adik. Kunwari, ganun o papatay ng mga durugis, ng mga nagtutulak o drug lord. Yun o yung mga ganun. Pag meron o kayong alam na ganyan, hihingi po ako ng tulong sa inyo. I-message nyo po sa akin dito sa Banat By page. Para mag-submit po ako ng position paper ko by next week sa Kamara. At sasabihin ko sa kanila, hindi ko gusto ma-renew o kailangan baguhin ng ABS-CBN itong mga ito. Isasubmit ko sa kanila yon. Tapos kung sana maimbitahan tayo na magsalita doon at talagang babanatan natin kung papayagan tayo Mr. Speaker, ako mismo nagsasabi na gusto kong banatan ng ABS-CBN sa harapan ninyo, sa harapan ng mga tao, sa mga harapan ng kamera. Gusto kong banatan kung saan nagkakamali ang ABS-CBN, kung papaano kabayas ang ABS-CBN at kung papaano naglalabas ng fake news. So mga kakosa, hingi ako ng tulong sa inyo. I-message sa akin kung meron kayong nakikita. Okay? Yun lamang po. Accountability. Kung may negosyo po ako, pero yung negosyo ko po na yun may ginawang mali. Binili na po ni Rani Abu ang negosyo na yon. Okay. Pag hinabol po ng BIR, hindi lang ako ang hahabulin. Siya din. Siya na may-ari nung na yun nung negosyo na yon. So it might be unfair. Okay. Kung tinago ko sa iyo yun, Honorable Deputy Speaker Abu, but you still have to face the consequences. So if the government is removing your license, you have to answer. No? And we have to see what are the reforms that you will put in place. Now, if the network is confident that mali, these are false accusations, misunderstandings, these are ramblings by many of our kababayans, then let the people. Ito kaya ito mga kababayan wag ho tayong maging aktibo ho tayo. Sinasabi ko sa inyo ulit, wag ho lang tayong bintang ng bintang. Fake news niyan. Magtulungan ho tayo. Dito, this time I'm calling for hindi naman somehow for people power. Ibig sabihin, netizen power. Okay? Kung meron ho kayong alam, kung meron ho kayong nakikita,
Wag lamang po, kasi fake news ang ABS-CBN kasi ganito, screen cap nyo ho, tapos ipadala nyo ho sa akin. Para ho, gagamitin natin yan laban sa kanila. Magtulungan ho tayo. Ito yung tinatawag nating netizen power. Hingin ko po sa inyo yun. Salamat po. Ay. Habang nag-hearing po tayo. To the celebrities of ABS-CBN, yes, marami kayong fans dito sa Congress. Mga tulongges yan. But please be reminded, Andali, marami talagang fans yan. Si Ivana pa lang, dawi ng fans yan sa Congress eh. Di ba? May alam ako. Pero di ko na sasabihin sa inyo. Pero napakadaming mga fans niyan sa Congress, ha? Yang si Ivana. Nako. Play. that loyalty to the company that has given you a good life is important. But you cannot cry injustice and blame public servants when you lose your paycheck or your show, yet not take notice of the fact, that there are grave issues against your network. Yung pala eh. These include alleged violation, Alam mo naman pala, violation Mr. Speaker of labor laws, tax laws, and even constitutional law. Alam niyo Even naman pala, election Mr. laws. Speaker. Yung pala By eh. all means, let your voices of support for your network So hindi nila deserve ng awa. be heard. By all means, sabihin natin sa kababayan ang mga magandang nagawa ng network. But if you really want to join the public debate, find it in your heart. Please. Find it in your indignation to also support due process Yun na nga and fact-finding as the issue is imbued with public interest, not just your interest. I understand it's hard for any employee to speak against the company that it serves. But there are employees who are speaking out against ABS. And this is the only time that they will be listened to. Every time na may 25-year franchise renewal, doon lang pinapakinggan eh. Yes, you have the courts, you have the labor arbiters, but how long does that take? And if it shows a pattern, hindi naman magde-decide ang labor arbiter about that eh. Diba? Yung social justice po, kasama po yan sa franchise. Kasi public utilities po ito. Some of my colleagues, some lang po to. Yes, this bill is important, no question about that. But is it so important that you would lose all sense of objectivity and propriety? Again, is it so important that you will lose all sense of objectivity and propriety? How dare you belittle the tremendous work this Congress has done in the past 10 months? Shame on you for insulting your own house and colleagues and calling your colleagues inutil and tamad. Despite having passed the 2020 General Appropriations Act, the Bayanihan to Heal Us Act as one act, postponing the 2020 Barangay and Sangguniang Kabataan elections which turned out to be the right thing to do. Imagine kung mag-election tayo during these times. The law for establishment of Malasakit Center, increasing and restructuring excise tax rates on alcohol, heated tobacco, and vapor products that are now helping our government coffers and helping the health sector. Alam niyo sino tinutukoy niya dito? Hinala ko Ito si Atienza. Kasi sinasabi nito ni Atienza tsaka isang buhaya pa. May isa pang buhaya dyan eh. Na kesyo, inutil daw ang Congress kaya nagsara ang ABS-CBN. Siya nga daw itong sa totoo lang may balita ako, Mr. Atienza ikaw ang dahilan kung bakit ang bagal-bagal tumakbo niyang Department of OFW. Tapos sasabihin mo, unahin ka agad pag ABS-CBN, ang bilis-bilis mo. Gusto mong itulak agad na dinggin ng franchise ng ABS-CBN. Tapos itong Department of OFW, lagi mo dinedelay. Nayupa ka. Corporate Income Tax and Incentive Rationalization Act, CITIRA, the Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act, PIFITA, the creation of the Department of Filipino Overseas and Foreign Employment, the Real Property Valuation and Assessment Act, the creation of the National Academy for Sports, the Salary Standardization of 2019,
extending the 2019 budget to include the teachers and nurses and other things, which by way, 8 of these 10 that I have mentioned are part of the legislative priorities announced by the President. Alam mo, ito ang problema dito kay Speaker, ha? Sa totoo lang, ha? Maganda sana yung mga point niya, yung mga sinasabi niya. Kaya lang, sa sobrang haba-haba, hindi na maintindihan ng tao. Totoo lang, ha? Sa totoo lang, ang haba-haba, kung isa-isahin pa natin, tama naman, oh. May panahon dun sa mga komento na tulad yan kay Atienza, bakit sinasabi niyang inutil ang Congress. Totoo naman, nagtatrabaho naman talaga ang Congress, eh. Nagtatrabaho naman talaga ang Kamara na yung i-prioritize, sinasabi ni Speaker, i-prioritize yung mga sinabi ni Pangulong Duterte dun sa SONA. Ginawa naman nila yan, ha. Itong Atienza na to, sasabihin mong inutil lang ang Kamara para lang maipasok mo yung ABS-CBN mo. Ay, nako. Nung 2019 SONA. And kung sino pa itong isa, dalawa o tatlo na tinawag tayong tamad at inutil, hindi ba kayo naman ang nagsasabing bukas na lang yan? Hindi ko pa nabasa yung bill na yan. I need a day more. Wag muna yung Malasakit Center next week na yan. Wag muna yung Department of Oversight Kilala next ko week yan. na yan. Kilala ko yan. Ngayon na kami nagsasabi na mas importante ang COVID-19 at paano natin i-defeat. Yun na nga. Now na we're saying that feeding the people is more important, yun na nga. sasabihin nyo sa amin, forget everything, forget due process, and in one instance, ipasa na lang yung 25-year franchise. Hindi dapat. Let the people judge. tama. Sino sa atin ang nagsasabi ng totoo. Mga sinungaling yung mga buwaka ng buhaya na yan, eh. Yung mga buwaka ng buhaya na yan, eh. Allow us to do our jobs. Okay. Remember, it is always easier to get 24 people to agree than for 300. Ay, sa Senate. Okay. Remember, we represent specific constituencies and sectors. And that is why the Constitution provides that franchise bills, like appropriations bills, will emanate from the House. But tama. franchise bills... Alam mo, may point dito, ha? Yung part na to na kesyo, tama nga naman. Bakit nila minamadali ang Kamara? Ang Kamara, 300 plus yung ano dyan, eh, yung mga mag-uusap-usap dyan. Sa Senate, 24 lang. Magkwentuhan lang yan, eh. Pwede na sila magsama-sama sa Zoom, eh. Magsabi lang yan, eh. Kaya gusto kagad bilisan, ipasa, eh. At ito naman yung part na gusto ko sa Kamara. At least talagang sinasabi, nabibigyan natin ng tsansa ang anti at saka ang pro. Kasi itong Senate, ano ginawa? Totoo lang, anong ginawa ng Senate? Presko nang ginawa ng Senate, eh. Walang anti doon. Yung mismong yung mismong mga manggagawa nila doon, kulang na lang dilaan ng mga puwit ng mga amo nila doon, eh. Anong klaseng union yun? Union na dumidila sa puwit ng boss nila? Mali ho yun. Buti pa ito, at least ngayon, itong part na to, gusto ko itong tama na wag mo nang paspasin. Hindi ko lang maintindihan bakit may temporary. Play. Enjoy the constitutional prerogative of exclusively emanating from the House. Okay. So we respect your work. But iba pananaw natin, eh. National yung sa inyo. Sa amin may national. Pero nasa grassroots kami. Okay. Tinetext kami, pinupuntahan kami sa bahay, sa district office ng mga constituents namin. We want to work with you. We have to work with you. We've done great things together with you, our dear senators. Okay. We have to build our nation, but respect our timing and the manner of us holding our hearings. In other words, let's all play nice. Let's not just pretend to be nice to each other. Sa mga dilawan, dilawan! nothing I say will make you agree with me. Me too. I agree. Kahit anong sabihin ni Mocha, talagang basta mga dilawan, wala na yan. Kahit anong sabihin ng Pangulong Duterte, kahit anong mo dyan, wala na yan. You don't even agree on the fact. Dapat ilipat na sila ng island, ha? Tapos ang magtuturo sa kanila si Kim Chiu. Simply because you think your opinions are law and are always correct. Tama. Former Senator Trillanes and you deserve each other. Kayo na lang. Yun, gustong-gusto ko yun. Yung part na yun. Tuloy. Kayo na lang mag-usap. Pero konting advice and take it from me. Anong advice mo? Don't disagree with him. Papatayan kayo ng mic. Nako. Subukan lang yan gawin sa akin yan. O diehard Duterte supporters. DDS. I know you want to shut down ABS-CBN. Sandali, Mr. Speaker, ha? Hindi naman lahat ng DDS gustong i-shutdown ng ABS.
Kahit nga ho sila journally na nagrereklamo na eh. Ha? Ang ako mismo, hindi ko gustong i-shutdown ng ABS. Ang gusto ko, baguhin nila yung sistema nila sa loob. Ha? Baguhin nila yung news nila, baguhin nila yung mga nagpapatakbo ng mga empleyado nila, ang HR nila, na mga mandarambong at saka mga keso hindi binibigyan ng tamang proseso yung mga kanilang mga empleyado. Yun ang gusto kong baguhin. Hindi ko totally ako. Baka akala nyo gusto kong sarado ABS-CBN, mawala ng trabaho ang mga tao dyan. Hindi ho. Gusto ko ayusin nila, gawin nilang regular ang mga contractual dyan. Tapos lahat ng mga bias na alam naman nating bias na mga empleyadong reporter, isibakin na nila. Tunan yan si Tolly Velasquez, kaya laging retweet yan against the government. Tapos gagawin yung hahayaan nyo siya ang magsalita. Paano naman niya may bibigay ang patas niyang opinion? Si Karen Davila, isa pa yan, Di ba, When I say I hear you, many in this August hall hear you. Congress hears you. Natinig pala As tayo. a friend and political ally of the President, part of the purpose of having this hearing is to make sure that history will judge our actions as just. Okay. Na may hustisya po. Tama naman And yun. that the world will not blame the Duterte administration in case, tama naman in yun. case the franchise application. So ganito, tama. Yung sa mga dilawan, na 3% lang naman yun, naghihimayan lang naman sila ng mga tae nila, hayaan na ho natin sila. Talagang wala yan. Kahit anong gawin ng Duterte administration, pangit. Ang point niya dito daw, sa mga DDS at saka dinggin ang wag kagad isara muna. Hindi dito sa temporary hindi ho tayo nag-uusap sa temporary. Yun sa 25 years na renewal, sinasabi niya, pakinggan natin both sides para at least the world, the international scene would pwede nating isupla kasi ang sasabihin kasi kagad katulad ni Lloyda, di ba? Ang sinasabi kagad ni Lloyda, "Hoy, yung yung presidente nyo, yung si President Duterte, yan, gusto niyang yung press freedom." Hindi kasi pwede nating ituro Sandali. Dininig natin Dininig natin sa Kongreso. Nagkahaba-haba nga dininig natin sa Kamara yung anti at saka yung pro. So binigyan kayo ng tamang proseso. And speaking of that, ganyan ang pamahalaan natin ngayon. Kaya nga 'di ba, meron ng demanda si Mocha ngayon. Trending naman nakikita nyo na Tapos pinapatawag siya ng NBI. Napakaganda yun. Bakit dapat ba akong magalit? Dapat bang magalit si Mocha? Hindi Dapat ba kami kagad, press freedom! Wala na kaming kalayaan magsalita! Sinisita kami ng NBI. Ganun ba kagad? Hindi. Hayaan natin ng investigasyon. Magtiwala tayo sa ustisya. At ginagawa lang ng gobyerno, whether ma-pro ka, mapa-antay ka, iniimbestigahan. Hindi dapat kagad isigaw na, press freedom. Tingnan nyo na, isang opisyal iniimbestigahan. Ganyan pataso ngayon sa gobyerno natin. Kaya okay lang yan. Ituloy lang natin yan. Yun ang point dito. Ang sinasabi ni Speaker dito, dyan sa 25 years, dapat pag-usapan na mabuti yung mga kapalpakan na ginawa ng ABS-CBN, yung mga antay. Kaya nga humihingi ako sa inyo ng tulong Humihingi ako ng tulong sa inyo. Wag tayong puro ngawa lang ng ngawa sa social media. Pag may alam kayong fake news, isend nyo sa akin dito sa Banat By page. I-message nyo sa akin. Binuksan ko na yung messaging ko sa Banat By page. I-message nyo, screen cap nyo yung mga fake news ng ABS-CBN, send nyo sa akin. Ako ang personal, gagawa ako ng position paper ko, isasubmit ko sa Congress at ilalaban ko sa Congress yan. Sana tulungan nyo po ako kasi tao lang ako Tuloy. Denied. So it's only by having these hearings where we'll be able to justify to our people now and where history can look back and say, tama pala na binigay nyo yung franchise in 25 years. Or mali pala, dapat pala hindi nyo binigyan. O tama pala na hindi nyo binigyan. Or maybe some amendments to it, depending on what we find out during the hearings. Okay. I was the one who filed the application for a temporary restraining order and spoke against ABS-CBN during those crucial moments before the 2016 elections. Ay, alam ko yan. I have not wavered alam ko that yan, the network has to be held accountable. But true accountability can only flow from fair and thorough hearings. Di po tayo pwede mag-road rage dito.
Kahit mali po yung kotse na nag-cut sa'yo, pag hinabol mo, kinat mo rin, nilabasan mo ng barel, ginulpi mo, mali ka pa rin. Tama. Diba? Tama. Magandang example yun, ha? Sa mga mainitin ng ulo, ha? Wag kagad dadaanin ako. Kinat niya ako o kaya binangga niya ako. So, babanggain ko na rin siya, babariling ko na. Wago. Kasi lalabas pa rin sa batas, kayo ang may kasalanan. Traffic enforcer. At meron pong paraan ang traffic enforcer na interviewin to get due process from all of them. Tama. So allow our majority leader, allow the House leadership na mag-traffic kung anong mas mahalaga sa panahon na ito. Ito lang masasabi ko, Mr. Speaker. Buti kayo, binibigyan nyo ng patas na yung ABS-CBN. Pero ang ABS-CBN, walang yaho talaga yung mga yan. Hindi ho sila patas. Hindi ho nila tinatanong muna yung mga opisyal bago sila maglabas ng balita kahit mali-mali na yung sinabalita nila. But again, kaya nga, nako, yung mga nagtatanong kung paano, i-message nyo dito sa Banat By yung mga screen cap nyo ho na biased fake news ng ABS-CBN. Send nyo sa akin dito sa Banat By. Without any injustice to anyone. Okay. Lastly, to the management and employees of ABS-CBN, alam po namin na sa panahon ng COVID, marami po ang umaasa sa balita ng ABS-CBN. At kahit naman may iba pang stasyon, may mga bahagi pa rin ng Pilipinas na inaabot lang ng isang network ng ABS-CBN. Okay. Wala naman siguradong makakatanggi na tumutulong ang ABS-CBN sa efforts ng local at national government. Pero hindi lang sila. Kabilang sa DOH, IATF, DILG at iba pang ahensya ng gobyerno at local government units, tumutulong ang ABS-CBN upang maibsan ang epekto ng COVID-19. Okay. That goes the same with the other calamities. Nandito po si Majority Leader Martin Romualdez. Ted Filon is in the building. ABS-CBN was there during Yolanda and helped rebuild. We also know that ABS-CBN was there when yung lugar po ni DS Rani Abu, ang lugar po ng ating mga kababayang Batanggenyo, was ravaged by the explosion of Taal. So, hindi po namin tinatanggal yan sa network nyo. Okay. Hindi lang sa panahon ito, kundi sa iba pang mga sakuna at trahedya ng mga nagdaang taon. Nandun po kayo. Okay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kailangan pa ding sagutin ang mga katanungan ng mga tao. Yon ang tama. Ang konstitusyon sinasabi na kailangan ng renewal ng franchise. Okay. And this is the time to ask the questions. Anong ba ang There's tanong? no question that you have been part of nation building, Okay. part of the Philippine history, part of who we are today. Okay. But as you yourself have said through your officers, you are not perfect. Ay, tama You are naman yan. not a perfect network. And I agree. Why do I agree? Wala naman pong perfecto talaga, Diyos lang. Tama ako No one dyan. is perfect. Agree ako dyan. And that is why we need these hearings. If it is done properly, we will emerge stronger and unified. Okay. Having laid to rest one of the most politically charged issues of our time. But to do this, we need everyone's cooperation, understanding, and open-mindedness. You know, the most politically charged issue during the time of creation and paradise was Adam and Eve partaking of the forbidden fruit. Okay. Di po ba? Kung meron media po noon, yun po ang headline. Eva, kinaan yung mansanas, binigay kay Adan. Tama. Di ba? Hindi ko alam paano i-feature yung ahas doon. But what did the Lord do, who is all-knowing? Sinabi ba niya, I condemn you? Sinabi ba sa inyo, mali, etc.? Hindi ba nagtanong muna siya? Adam and Eve, what did you do? Why are you hiding? Why are you... Maganda itong halimbawa niya na to na tinanong niya parang ang dating kailangan, tinanong muna daw ng Panginoon ng si Adan at si Eva kung asan sila, ano nangyan daw, ganito. Tama naman, tanungin din, ano ba ang kailangan ba nating i-renew ang franchise? Okay? Kaya nga ako, disagree ako sa temporary. Bakit natin kailangan bigyan sila ng temporary? So is it too much to ask that you give Congress the opportunity to do the same? Yon. To ask all sides. Tama.
Ano ba ang tamang ginawa ng ABS? Why should we give them another 25 years? Ah. Ano naman ang mali nila na dapat tanggalin natin sa kanila? Ay, ako, Paano sasagot naman ako empleyado dyan. nila? Sasagot ako. Paano ang investments nila over the last 25 years? Nako. Totoo bang nakialam sa eleksyon o hindi? Ay, sobra. Alam mo, isang halimbawa ko na nga lang sabi ng balita ng ABS-CBN, libo-libo ang pumunta sa Hong Kong. Para kampanya si Mar Roas. Nandun ako mismo Ako yung nagbibideo dun Ako mismo nagbibideo nun. Binidyo ko sila. Nilapitan ko. Ako mismo hindi ho ibang tao. Nilapitan ko yung rally nila. Wala nga 500 Wala nga libo-libo. Pag sinabi mo libo-libo, at least man lang may 2,000. Kaya nga libo-libo Kung sabihin, madami. Pag sinabi mo libo, pwede pa makalusot yung 500. Pero libo-libo, madami yun. Yan ang binalita ng ABS-CBN, libo-libo. Tapos hindi binalita yung kay Pangulong Duterte. Ano yun? Beto nga tawag ko tayong Fair Election Act. Hindi binalita yung kay Pangulong Duterte na kung saan. Doon talaga, libong-libo. Nandun ako mismo, nandun ako sa stage nun. So, yun talaga libo-libo. Yan palang halimbawa na kagad na sira ulo talaga itong ABS-CBN. Bias ho talaga. Play. Importante ang freedom of press. Oh. Pero hindi ba importante din na ang eleksyon natin is free and fair? Oh, tama. Na kahit sinong Pilipino, may pera man o wala, may equal chance? Yun, tama. Pero if you only have mga kakakosa kasi dapat to ang dapat to pagka mga kandidato kahit ho yan sabihin na natin mahinang kandidato, kailangan ho pantaso ang binibigay ng mga network. Kasama ho yan sa batas, election law ho yan. Fair election law daw. Giant networks in our country and 95% of our people watch your news. Okay. And you can sway who you want them to vote for by just using one network. Isn't that as much a threat to democracy as damaging the freedom of the press or freedom of speech? Okay. Tama. I echo the words of President Rodrigo Roa Duterte when he tells you, ABS-CBN, and also all the members of media, simply do your job. Do not fear, do your job. Yun na nga Call out injustice and corruption whenever you see it. Protect the weak from the powerful. And give voice to the voiceless. Okay. This is your mandate. Kahit dito sa Kongreso, kung anong mali ang gagawin dito, i-report nyo. To speak truth freely and fearlessly to power. But beware, yes, beware, that you do not become the power that you hope to check. Huwag nyo din po i-underestimate ang power ninyo. Because kapag ka ginamit nyo yung network para sa injustice, multiplied to 1,000,000 times over. Walang laban din po ang biktima ng injustice sa inyo. Magkamali lang kayo sa news sa pangalan o yung bahay. Sira na reputasyon ng isang tao. Hindi na madaling ibalik yun. Some of your reporters, and let me emphasize again, some reporters or in the newsroom of ABS-CBN repeatedly say, diba? Hindi usam. Most. Ang tamang word is most, hindi usam. Sabi mo, ikaw mismo ang mag-on ng transmitter kung sa pilitan isasara ang istasyon. Yes po, I said that right outside this hall. Okay. I said it based, of course, on the premise and on the promise of NTC and on my consultations na hindi isasara. But I did say it. Na pagka pinatay, ako mismo mag-on. Kasi naman, Mr. Pero ang sagot ko sa hamon nyo, hindi ba voluntarily pinatay? Sandali, kasi speaker, dapat di ka na lang nagsalita ng ganun Yun yung mga adlib na sana, hindi na lang sinasabi. Nyo yung transmitter nyo? Ano yun? Wala pa naman nag-enforce dun Pwede naman kayo pumunta sa korte. Pwede kayong humingi ng temporary restraining order habang nagro-broadcast pa kayo. Tama. Notice pa lang na sa inyo order. If the order is illegal, padalan mo ako order sa bahay na lumayas ako sa bahay ko. Alam kong bahay ko yon. Pupunta ako sa korte, hindi ako voluntary alis sa bahay. Oo nga. But I respect yung diskarte nyo. Hindi yung diskarte. Andali. Mr. Speaker, hindi ho diskarte yon. Ang tawag ho nila doon, pa-drama effect. Naintindihan niyo ba yung sinabi ni Speaker? Kasi nung inihain yung NTC, kahit ba sabing kailangan masunod ka agad,
pwede yung i-contest ng abogado nila yun eh. Bago husundin, pwedeng i-contest kagad sa Supreme Court. Kasi ganun sa bansa natin eh. Pag may demanda dito, hindi ho kagad pwedeng ipatupad yun. Pwede ka pang bibigyan ka ng tsansang lumaban o ibigay yung panig mo. So pag hindi saan ho pupunta yun? Sa korteho o sa Supreme Court. Actually, pwede pa nga sa lower house yun. Sa lower court eh. Pero kung gusto mo na mas mabilis, sa Supreme Court na. O kaya gusto mo ng mas, ewan ko, kung mas may tiwala ka doon o whatever, pwede mo munang sabihin sa Supreme Court. Hindi ka naman kaya ipasara kaagad ng ganun. Bago maging executory yung batas, pagtalabanan pa sa Supreme Court yun. Yun yung usapan dito. Kaya yung sinasabi ni Speaker dito, bakit kayo biglang nagsara? Ha? Hindi ho yun ang mali ng Speaker. Ang mali ni Speaker dito yung sinasabi niyang ano ba yun? Style nyo kasi yan. Hindi ho. Drama ho nila yan. Ha? O yung sistema nila. Hindi ho. Drama ho nila. Sandali, ano ba yung ginamit yan? Exact term, ha? Wait. News sa pangalan o yung bahay. Sira na reputasyon ng isang tao. Okay. Hindi na madaling ibalik yun. Some of your reporters, and let me emphasize again, some reporters or in the newsroom of ABS-CBN mga ulul yung mga yan repeatedly say, diba sabi mo, ikaw mismo ang mag-on ng transmitter kung sa pilitan isasara ang istasyon. Okay. Yes po, I said that right outside this hall. Alright. I said it based, of course, on the premise and on the promise of NTC and on my consultations na hindi isasara. But I did say it. Kahit na pagka pinatay, ako mismo mag-on. hindi pa din. Pero ang sagot ko sa hamon nyo, hindi ba voluntarily pinatay nyo yung transmitter nyo? Wala pa naman nag-enforce dun eh. Oo nga, ba't kasi Pwede naman kayo pumunta sa korte. puro drama yun Pwede kayong humingi ng temporary restraining order habang nagro-broadcast pa kayo. Oo nga. Notice pa lang na sa inyo order. If the order is illegal, padalan mo ako order sa bahay na lumayas ako sa bahay ko. Alam kong bahay ko yon. Pupunta ako sa korte, hindi ako voluntary alis sa bahay. But I respect yung diskarte nyo. Yan ang naging strategy. Yan ang decision nyo. Strategy Maybe nila pa drama you humble yourself before the law. Maybe gusto nyo magpaawa. Ayun, Hindi ko alam. ayan mismo yun. But I respect Ayan, your gusto nila magpaawa. Ay, utot nila decision. But kayo sa ilan lang naman na paulit-ulit pline-play, sinasabi, sabi mo, i-on mo Paano ko i-on kayo nagpatay? Pero ngayon, sa araw na to, para wala na tayong pagtalunan, para matapos na yung usapan, we will begin the process of turning on your transmitter by giving you a franchise until October 31, 2020. And we will not pass the buck. We will have the hearing, tatapusin namin to, at tao magja-judge kung dapat kayo bigyan o hindi ng prangkisa. Ayun. Maganda yan. Gusto ko yan. Ha? Dapat yan. Kami ang magja-judge, ha? Tao ang bayan na magja-judge. To this measure, pangako mo yan, Mr. Speaker, ha? Pangako mo yan na kaming mga hindi ordinaryong tao lang ako, pero isama mo ako dyan, ha? Kailangan magsalita ako dyan. Pag hindi ako nakapagsalita, yaw na. Dapat, hindi, yan nga sinasabi ko mga kakosa hindi ko naman sa i-represent kayo, ha? Hindi naman ako ganun kagaling, ha? Wala ho akong hindi ako nagagaling-galingan. Sasabihin ko lang kung anong gusto kong sabihin na bakit hindi dapat bigyan sila ng renew, hindi dapat sila i-renew o di kaya baguhin ang kanilang liberato. Mag-submit kayo sa akin ng mga fake news nila para maipresenta ko. Ha? Kasi dapat tama to, tama yung sinabi niya na taong bayan ang magsasabi kung dapat sila mabigyan ng renewal o hindi. Ha? Yan salamat. Tuloy natin. That we have filed today, I am now sponsoring. We will provide ABS with a provisional franchise or with a franchise, a full-blooded franchise with limited period until October 31, 2020, within which both the House of Representatives and the Senate. Dito ako disagree. Sorry, Mr. Speaker, pero I disagree. Hindi dapat sila bigyan ng temporary. Ha? Although, may part din na naisip ko nga. Alam nyo kung bakit, mga kakosa? Dahil sa temporary na ito, aakyat to sa Senado. Alam naman natin, mga ulul mga tao dyan Aakyat to, sigurado sa Senado, papasa rin yan. Aakyat to ngayon sa Pangulo. Kung pipirmahan at hindi. Kaya nga importante ito. Makinig kayo mga kakosa.
dito natin malalaman kung ang ating Pangulo ay sang-ayon ba na masara ang ABS-CBN. Ngayon pa lang malalaman na natin. Ha? Kasi pipirmahan niya o hindi. Kaya nga sinasabi ng iba na marami nagsasabi dyan, naku, dilawan. Sandali, wag muna tayo manghusga. Baka mamaya pirmahan ni Pangulong Duterte yan. Dilawan na rin si Pangulong Duterte. Mahirap po. Wag muna tayo kagad. Tandaan natin, aabot to kay Pangulong Duterte ito. So pag pinirmahan ni Pangulong Duterte ito, sinasabi natin kagad, dilawan. Abayari ho tayo. Ibig sabihin nun, dilawan din si Pangulong Duterte pag pinirmahan niya. Hindi niya binito. So dapat to, medyo ingat ho tayo dun sa paggamit na, nabayaran niya si Cayetano. Sandali. Kung nabayaran si Cayetano, tapos biglang pinirmahan ni Pangulong Duterte, pinayagan niya yung temporary franchise, so nabayaran din si Pangulong Duterte. Ingat ho tayo dyan. Ingat ho tayo. Dapat to, medyo malawak ang pag-iisip natin. Mag-disagree tayo. Okay yun. Let's disagree. Ako, I disagree totally. 100%. Sabi ko nga, magsasalita na ako, pasensya na. I disagree na bigyan sila ng temporary franchise. Pwede naman silang pakinggan. Pwede naman na habang inaayos yung franchise, habang pinakikinggan yung dalawang panig, yung anti at yung pro, pwede naman hindi sila bigyan ng temporary. Bakit kailangan sila bigyan ng temporary? Although, tatanungin ko yan, aalamin ko din talaga. Tatanong natin mismo kay Mr. Speaker yan. Tingnan ko kung mahagilap ko siya. Hindi ko kasi ako nagte-text dyan tingnan ko, mahagilap siya. Bakit kailangan bigyan ng temporary? Hindi ba pwede silang kasi ang dahilan narinig ko sa isang balita, kasi ang gusto daw ni Mr. Speaker, kesyo para daw makasama sa diskusyon yung mga nasa malalayong lugar kung saan walang internet at walang mga ibang channel. Kasi minsan totoo naman sa Mindanao, madalas dyan, nagbabiyahe kami dyan. Ang ABS-CBN lang nakakaabot. Di ko maintindihan, yung GMA at saka yung News 5 hindi makaabot-abot. Itong ABS lang ang nakakaabot. Iyan daw ang dahilan ni Speaker. Narinig ko lang, kwento-kwento lang. Hindi pa tayo sigurado dyan. Kwento-kwento lang sa akin yan. Yan ang dahilan daw. Kaya binigyan muna sila ng temporary franchise. Personal ko. Sa tingin ko hindi ho maganda na bigyan sila ng temporary franchise. Bakit to? Pwede namang umabot kahit yung ibang tao. Hindi ko naman sa iniitsipwera yung mga wala hong internet pero personal ho kasi yung galit ko pasensya na. Personal ho yung galit ko sa ABS-CBN Kaya sa akin, they deserve na matigil muna kahit konti lang. Ganun pa man, hindi naman ako akong final say niyan Ang final say pa rin ho niyan si Pangulong Duterte. Kaya ito yung part naman na maganda. Maganda yung desisyon na binibigyan ko lang ho kayo ng iba-ibang perspektibo. Hindi ho kasi ako bias na, ganito lang yan, ganito. Hindi. Ang maganda din sa part, tinitingnan ko kasi, lagi ho akong ugali ko ho, pag may nakikita akong negatibo, hahanapan ko ng maganda. Ano bang magandang nagawa nito? Ito, pwede na ito. Sige, i-consider natin. Pwede. Baka pwede. So ito, tinitingnan ko ngayon, maganda naman yung point na tama. Wala ho itong tama ho na bigyan sila ng temporary, at least aabot na kay Pangulong Duterte. Kasi by Monday, Tuesday o Wednesday, aabot na yan kay Pangulong Duterte. Ngayon, nasa kamay na ni Pangulong Duterte. Pag hindi niya pinirmahan, wala, tuloy pa rin naka-out ang ABS-CBN. Ngayon, hindi executory to Baka akala ninyo, porket in-announce na ngayon, pwede nang magpalabas ang ABS-CBN Hindi ho. Kailangan pang pumasa sa Senado, kailangan pang pirma ni Pangulo. Malalaman ngayon natin kung ano yung gusto ni Pangulong Duterte. Yun naman yung part na gusto ko. Sabi ko, pwede rin, may point din. Na at least ngayon, nabigyan siya ng temporary, pipirma na ngayon ng Pangulo. Diba ho? Yun ang point na maganda. Kaya nga ho, sa ating tanong, sa question of the day, ayan na, the question of the day. At ang mapipiling napakagandang sagot, ay mananalo ng 500 GCash. 2 winner ho ngayon ang mananalo. Ito ho ang ano ang kinaganda at kinapangit ng temporary franchise ng ABS-CBN. Sagot ho tayo. Sinagot ko na ho. Ulitin ko. Sa tingin ko, kayo magpaliwanag. Pag maganda yung paliwanag ninyo, mananalo ho kayo ng 500 GCash. Isisend ko sa inyo.
Para ho mangyari yan, i-message nyo po ako sa Banat By page. Ulitin ko ho, sa mga naka-cross-post ho na pages, sa Banat By page ho kayo mag-message ng inyong sagot sa katanungang ano ang kinaganda at kinapangit ng temporary franchise ng ABS-CBN. Isagot nyo at maaari ho kayong manalo ng 500. Dalawang tao pipiliin ko ngayon na mananalo ng 500. So, i-message nyo ako, ha? So, yun nga ho. Akin, ito lang ang dahilan ko. Ang dahilan ko, sa tingin ko, hindi ho kailangan itong sasabihin ko ang sasabihin ninyo, ha? Sumagot ho kayo ng sarili. Ha? At pag maganda ang sagot ninyo at mukhang malaman at ay mananalo ho kayo. Ang akin, ang kinapangit, hindi naman dapat na bigyan sila ng temporary. Dapat po silang magdusa naman sa mga kawalangyaan nila sa mga empleyado nila noon. Dapat po magdusa sila. Ha? Yun o yung kinapangit na ibigay yung temporary. Ano ang kinaganda ng temporary? Sa tingin ko, at least aabot na ngayon sa kamay ni Pangulong Duterte. Nasa kamay na niya. Bibigyan niya ba ng franchise o hindi? Ngayon pa lang malalaman na natin. Next week pa lang. Kasi pag pinending niya yan at hindi niya pinirmahan yan, ibig sabihin ayaw niya mag-renew ang ABS-CBN. Kaya lang, ang kinapangit din sa part na to, isipin niyo mabuti ito ang kinapangit ito, nilagay ngayon ng NTC sa kamay ng hindi ho nilagay ng kamera sa kamay ng Pangulo. Maiipit ngayon ng Pangulo dito. Yun ang pedyo sabi ko, sandali. Di maiipit ang Pangulo dyan nang hindi man lang dinidinig. So may maganda at may pangit. So sabihin nyo po, sabihin nyo sa akin kung anong maganda at anong pangit sa temporary franchise ng ABS-CBN. Ha? Tuloy po natin. Hear the issues being raised for and against the renewal and assess with complete impartiality and fairness whether or not the network shall be granted a franchise for another 25 years. We cannot, in good conscience, sweep the accusation under the rug and proceed as if nothing happened. As we have always promised, these hearings will be fair, impartial, and above all, thorough. Again, mga kababayan, ang issue po ng Kongreso, timing lang po at fairness. Timing po. I was not willing to sacrifice the budget, the relief sa Taal, the relief that was going on sa tinamaan po ng mga lindol sa Mindanao. I was not willing to sacrifice po yung much needed taxes na it ends up we needed it much more than we thought before because of this COVID-19, no? So timing and also fairness, 'di ba? Hindi naman pwede pong i-grant o wag i-grant nang hindi natin pinapakinggan lahat. Whatever the outcome of these hearings will be, there will be reforms. There must be. Okay. Not just a new, but a better normal. Not only for ABS-CBN, but for the entire media industry. And not only for the media, but for us public servants. Kahit po dito tayo sa Kongreso, there has to be reforms. Crisis brings out the best and worst in people. But as Filipinos, I ask each one of you, can't we talk about what we believe in without bringing others down? Kailangan ba natin mag-insultuhan? Kailangan ba natin mag-alaskahan? Kailangan ba natin tawagin ang ibang tao na tanga o bobo? Can't we lift each other up with and in our debates? At this time of great peril, when the whole world is on the brink, it is really too much to ask that we hold off on the discussion of this issue and issues that are divisive, at least until we're able to take care of each other. So let me make it clear. Baka sabihin ng iba, pagkatapos mong sabihin XYZ about many people, sabihin mo, let's lift each other up. No, I recognize that every time we're put in a situation that very divisive ang ating issue, let's talk today about death penalty. Hindi tayo magiging divided. Let's talk today about divorce. Let's talk about abortion. Let's talk about constitutional change, federalism, which I very much believe in. Hindi ba magiging divisive? So ang sinasabi ko po, iwasan po natin ang pwedeng iwasan na divisive
so we can take care of each other para hindi mapusok ang ating kalooban, para naman po, okay lang sana alaskahan eh. Let's make each other laugh. Di ba? Pero yung mag-insultuhan po tayo, panoorin niyo po ang ibang bansa. US, Spain, Italy, China, sa nangyayari. Hindi ba bawat galaw nila, pati politika nila? Look at the US, for example, and this is my personal opinion, and I have great respect for the American system. But right before COVID, nag-impeachment sila. So imagine that time na imbis na nag-impeachment, nag-uusap sila. Republican at Democrats, Presidente at Congress, how to deal with COVID. They'd be in a much better place. So I don't want to look back in history and say, you know what? Dahil popular sa ganito, binigay na lang namin yung 25 years. Or I don't want to say, because sila naman talaga may kasalanan, wag na natin ibigay. And then we look back in history and say, this could have been the time that we got united. Because even EDSA 1, 2, even if you include EDSA 3, there was people power, but we were not united. It's more that there was a majority opinion over a minority opinion. Can we not now come up with a consensus? A consensus so that we can move in leaps and bounds and take care of our people. Inantok na ako. Some say that politics is the art of getting and doing what is popular. Some say it is the science of avoiding what is difficult. Okay. The 18th Congress says to our people today that politics is the commitment to doing what is right. And definitely now more than ever, we have to do what is right for our people, for our nation. God bless Congress. God bless the Philippines. Ay nako, salamat. Palakpakan ha. Natapos din. Natapos din! Anyway ha. Ako po ay gusto lamang magsalita ng ganito. Ang point kasi nila kailangan daw bigyan ng temporary para maging fair at saka mapakinggan at saka ganito. Hindi sa akin hindi naman sila fair. So bakit ko sila bibigyan ng fairness? Ganun lang kasimple. Matagal na silang abusado. Ang ABS-CBN News, matagal na abusado. So dapat silang bigyan ng temporary. Ha? Pero siyempre, sabi ko nga, tumitingin ako minsan ng mga magagandang bagay sa mga pangit na sitwasyon. At least ngayon, malalaman na natin ngayon kung si Pangulong Duterte ba pabor siya na masara kasi pipirma niya yan. Kung hindi niya pinirmahan yan, ibig sabihin, hindi pa rin pwede mag-broadcast ang ABS-CBN. Pero pag pinirma niya yan, ibig sabihin, pabor siya. I will disagree also, pero what can I do? I'm not the president of the Philippines. Pero at least, yun na nga at least yun na lang siguro yung kinaganda dito sa bagay na to. Pero Mr. Speaker, sa akin sa tingin ko maliho kayo. Yun lang sa akin, maliho kayo na bigyan siya ng temporary, bigyan ng ABS-CBN ng temporary permit o temporary franchise. Wag niyo, sana hindi niyo na lang ginawa yan. Kasi ang nangyayari ngayon, ang dating para kayong lumambot. Although hindi ko naman masasabing bayaran na kasi ako naiirita ako dun yung magsasalta kagad ng bayaran kagad, dilawang kagad. Napaka-corny, nako-cornyan ako Kasi sa lahat ng mga pagkakataon, ito naman yung dumipensa rin sa ating tayo para tayong tanga yung pagka meron tayong nakitang pabor sa ating paniniwala. Okay yan, DDS yan. Pag hindi pabor sa ating paniniwala, dilawan yan. Wag ko ganon. Malay mo, ikaw ang mali. Yun ang sa akin, dapat ang pananaw natin diretsyo. Hindi natin sihusgahan kagad yung buong pagkatao sa isang bagay ng pagja-judge. Ang akin, pwede tayo mag-disagree. I disagree totally, Mr. Speaker. I disagree. Galit ako. Galit ako. Wow. Galit ako. At bakit naman? Bakit nyo naman binigyan? Ba't kayo lumambot? Anyari. Ang ganda-ganda na ng kwento Ang ganda-ganda na ng kwento. Bakit niya binigyan ng temporary? Hindi ko talaga makita ang dahilan. Anong dahilan at binigyan niyo ng temporary? Ako, I will give the benefit of the doubt. Pero, sorry, pero mali talaga sa tingin ko Mali talaga sa paningin ko na bigyan niyo sila ng temporary. Sana hindi pirma ni Pangulong Duterte. Pero kung pirma ni Pangulong Duterte, gayon talaga, malamang meron tayong hindi alam.
Baka naman nag-usap ng ABS-CBN at si Pangulong Duterte. Hindi ko natin alam. O baka naman nag-iusap na si Pangulong Duterte at si Speaker Cayetano na sige, bigyan mo na ng temporary yan at paratingin mo na sa akin, ako nang bahala. Hindi ko natin alam eh. Minsan magulo kasi tandaan natin si Pangulong Duterte strategist ho siya eh. Hindi ho yan yung basta-basta dumidiskarte. Strategist ho siya, talagang chess master ho yan si Pangulong Duterte. So, hindi ko alam. So, malalaman natin ngayon na kung ipipirma ni Pangulo o hindi. So, yun ang kinagandahan ng bagay na nangyari ngayon. Pero ang kinapangit nun, hindi sayang naman. Gusto ko pang magdusa ang mga artista nila. Wow! Biro lang, Kim Chu Hindi naiinis lang ako kasi yung ibang artista kaysa na maging magpaka-humble, napaka-hambog pa. Lalo na ito si Coco Martin. Napaka-hambog pa kaysa na magpakumbaba. Alam mo yun, may mali kayo Alam nyo nang may mali kayo. Kayo na mismo nagsasabi. Sabi nga ni Angel Locsin may mali kayo. Ayusin nyo. Kaysa na magpakihambog kayo, wag naman ganun. Ang hahambog pa ninyo magpakumbaba na lang kayo. Yun naman ang importante ngayon magpakumbaba tayo hambog-habog pa ninyo. Kaya nga doon, lalo akong nainis. Lalong nainis ang taong bayan, Mr. Speaker. Dahil sa mga hambog ng mga artista, dahil sa mga hambog ng mga management ng ABS-CBN, dahil sa mga hambog na reporter ng ABS-CBN, dahil sa mga hambog na broadcaster ng ABS-CBN, nagalit ang taong bayan. Lalo silang nagalit Tapos bakit nyo naman pinagbigyan? Bakit? Anyari? Wow! Ay naku, Mr. Speaker, oo. Gayun pa man, sana naman, darating na to kay Pangulo, Mr. President, wag nyo naman. Kasi pag pinirma nito ni Mr. President, ni Pangulong Duterte, nako, may ibig sabihin nun. Nako. Kaya nga, ano ba sa tingin ninyo? Pipirmahan ba ni Pangulo o hindi? Kayo na lang mag-judge. Pero pag pinirmahan niya lang yan, ibig lang sabihin yan, meron tayong hindi alam. Yun lang. Meron tayong hindi alam na nangyayaring usapan. At nag-usap-usap na si Pangulong Duterte, si Speaker at ang ABS-CBN. Hindi natin alam. Ayun na aking haka-haka lang. Opinyon ko lang naman yun. Baka may ganong klaseng pag-uusap kung sakaling pinirmahan. Pero pag hindi pinirmahan, ibig sabihin talagang ayaw ni Pangulong Duterte. Hindi natin alam. Tingnan na lang natin sa mga darating na panahon. Maraming salamat. Ako po si Banat By at kasama po natin si Kim Chu. Ulitin ko lamang po yung announcement ko bago tayo magtapos Sagutin nyo itong tanong na ito. Ano ang kinaganda at kinapangit ng temporary franchise ng ABS-CBN? At pag nasagot nyo yan na maganda, may dalawa tayo mananalo ng GCash. I-a-announce natin dito yan. I-message ko kayo. Pero, ulitin ko, yung sagot nyo hindi sa comment. Ang sagot nyo ay sa messenger ng Banat By. I-message nyo po ang Banat By. At pag nanalo kayo, i-a-announce ko kung sino yung dalawang tao. Ipopost ko yung pagpasa ko ng GCash na 500 pesos. At sa ibang araw, kaya abangan nyo yung live natin gabi-gabi. Sa ibang araw naman, hindi cash ang ating ibibigay, ngunit bisikleta. Basta ang isang makakasali lang dun sa contest ng bisikleta, kailangan frontliner ka, may dahilan ka kung bakit ka makakatanggap ng bisikleta. Kaya abang-abang lang tayo dito sa Banat By page. I-share nyo na rin sa mga frontliners ninyo mga kaibigan na nais ng bisikleta. At kung bibigyan natin yan. Maraming salamat. Ako po si Banat By. Inayos mo yung loan ng classroom nyo at sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas.